What's up mga kapamping, slab po ulit yung ating binubuhusan. Bale, pangalawang job site na po natin ngayong araw na to. Ang buhos po natin is 300 cubic meter.
What's up mga kapamping, patapos na po yung buhos natin. Inabot na po tayo ng gabi. Thank you for watching mga kapamping.